Welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So, nandito naman sa Liz for another video. And in this video, gagawa na naman tayo ng another comparison. Alam kong hinihintay nyo yung comparison na yan. And since medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-compare. So, why not coconut this time is magko-compare tayo ng mga bagong entry-level phones from Realme, which is the Realme Narzo 30A. And from Vivo, which is the Vivo Y12s. So, nakita nyo naman ang aking mga full review nito, ang performance nila, and for sure, nalilito din kayo. Kaya naman, gagawa natin yan ngayon ng comparison. So, i-compare natin yung speed testing nila, as well as its camera performance, and gaming na rin. So, ayan, same price lang po silang 6,490. So, let's see kung saan sa kanilang mas maganda. Kaya naman guys, magsimula na tayo. Bago nga pala tayo magsimula, nakalimutan kong i-invite kayo sa aking giveaway, yung Xiaomi na giveaway. Available pa rin po yun. Malapit na po akong mag-announce, kaya abangan nyo at sumali na sa mga hindi pa nakasali. Ibibigay ko yung link sa description box, kaya good luck everyone! Ayan, so andito na nga guys, mag-compare na tayo nitong Realme Narzo 30A at Vivo Y12s. Sa design nila guys, makikita nyo magkaiba yung disenyo ng phone na ito. Yung isa, sa Realme Narzo 30A is textured. Ayan, at meron siyang pattern design. Samantalang etong kay Vivo Y12s naman is sleek at flat yung likod. Maganda kasi reflective siya, no? Kumbaga, kapag natamaan siya ng light, mas nagiging maganda siya. May colorful effect na lumalabas. So, yun yung maganda kay Vivo Y12s kasi may effect siyang ganon. Glossy nga lang siya compare kay Realme Narzo 30A na textured. Hindi siya prone sa mga fingerprint smudges, ganyan. But again, ay kinaganda kay Vivo Y12s is yung kanyang fingerprint scanner na nasa side na. Kung makita niyo yan, side-mounted na po yung kanyang fingerprint scanner. Samantalang si Narzo 30A, nasa likod pa lamang po. So, mas prefer ko itong side-mounted compare sa likod kasi mas easy siya. Mas easy turn on, lapat nyo lang yung thumb, okay na. Ayan. So, mas maganda at tsaka hindi din nasisira yung view ng likod kasi walang ganon, walang fingerprint scanner. So, mas na-appreciate mo yung likod. So, para sa akin, mas maganda sa disenyo yung Vivo Y12s. Mas attractive, mas premium, and ayun, very enticing nga siya talaga tingnan. Mas manipis, at mas magaan siya compare kay Realme Narzo 30A. When it comes to screen, almost the same lang sila ni Vivo Y12s. Ayan, makikita nyo 6.5 yung kanilang screen display, pareho silang merong mini drop or water drop design. Pareho din yung chin nila. Same lang po silang 720 by 1600s. And yung kanilang interface naman, kung makita nyo dyan, same lang po din silang pa-drawer. Kung gusto nyo makita yung other apps, ang ikinaganda nga lang dito is yung kanilang display mismo. Makikita nyo mas vibrant, mas maganda yung nits ng Vivo Y12s compare kay Narzo 30A sa actual. Puntahan natin yung system mismo nila guys, sa specification. Pareho silang Android, kaya nga lang mas latest itong si Narzo 30A kasi Android 11 na siya. Eto, mas bongga lang ito kay Realme Narzo 30A pagdating sa specification kasi gaming processor na ito eh. Helio G85 gaming processor na itong kay Realme Narzo 30A. So, mas maganda ito, especially sa gaming. So, ayun, kung papipiliin nyo ako sa chipset nila guys, mas pipiliin ko yung Helio G85 kasi mas maganda siya at mas bago. Ayan, so kung makita nyo rin dyan, yung RAM at ROM, makita nyo rin na mas lamang itong kay Realme Narzo 30A kasi 4GB na siya yung RAM and 64 na yung internal. Samantalang kay Vivo Y12s, 3GB of RAM and 32GB of internal lamang po siya. Now, pagdating sa kanilang
battery, as you can see, pareho silang malalaking battery. Kaso mas malaki lang itong kay realme narzo 30A kasi 6,000 mAh na siya. Yung ikinalamang ng din at ikinaganda ni realme narzo 30A is USB Type-C na po siya. Compare kay Vivo Y12s na micro USB pa po. So, mas maganda pa rin yung USB Type-C guys kasi mas mabilis na yung transferring of files. So, now, sa cameras tayo. Actually, pareho silang merong dual rear cameras. So, pareho din yung main camera na 13MP. And sa front naman, pareho din silang 8 megapixel yung front cam. Yung kinaganda nga lang dito kay realme narzo 30A is meron siyang super nightscape mode. And marami pa siyang mga other features like slow-mo, time-lapse, ganun. So, ayan, nakita niyo na yung kanyang specification. Let's go on na directly, guys, sa kanilang performance. So, guys, papakita ko sa inyo yung speed performance nila. Makikita nyo panalo nga si realme narzo 30A kasi nga naman mas maganda itong kanyang processor at saka chipset compare kay Vivo Y12s. So, yun yung advantage ni realme narzo 30A kasi Helio G85 na siya. And then, 4GB RAM na rin. So, now, nakita nyo na yung speed. Let's go on naman sa gaming. Ayan, sa gaming guys, makikita nyo panalo talaga itong kay realme narzo 30A. Mas playable siya. At nice yung graphic niya. Samantalang si Vivo Y12s, makita nyo dyan na may minor lags, tsaka low graphic setting lang yung kaya. So, para sa akin, mas maganda itong performance ni realme narzo 30A compare kay Vivo Y12s. Ayan, so diba clear na sa inyo saan lang gaming performance. And now, let's go on naman guys sa kanilang camera performance. So, there makikita nyo ang kanilang rear camera performance. Then, ang kanila namang front camera performances. So, obviously guys, ang nanalo sa rear camera performance, mas maganda itong kay Vivo Y12s, mas matingkad, mas clear siya, mas detailed, ayan, compare kay narzo 30A. Pero sa front, mas maganda itong kay narzo 30A, lalo na sa portrait mode. Itong kay Vivo Y12s, nalilito ko na kahit ginagamit ko yung bokeh niya, is wala talagang lumalabas ng bokeh. So, hindi ko alam kung bakit, pero yun yung experience ko. Mas maganda sa front, si realme 30A, at sa rear cam naman, si Vivo Y12s. So, nasa inyo na yung preference, kung ano yung gusto nyo sa camera. Mas prefer nyo ba yung front performance or yung back performance? Ayan na guys, nalinaw na rin kayo sa kanang camera performance and everything. Now,
let's go on na sa aking final verdict. Ayan. So, nakita nyo naman yung mga testings natin. So, makita nyo sa system, para sa akin, panalong-panalo si Realme Narzo 30A. First, it is because gaming processor na siya, latest gaming processor na MediaTek Helio G85 compare kay Vivo Y12s. Next is yung RAM at ROM, mas malaki compare kay Vivo Y12s na 4GB at 64 na rin. And yung battery niya na 6,000 mAh compare dito na 5,000 mAh lang. Sa system lang pag-uusapan guys, panalong-panalo sa akin si Realme Narzo 30A. Now, pagdating sa design, of course, napaka-bias ko talaga kay Vivo pagdating sa design kasi ito yung mga bet ko eh. So, maganda si Vivo Y12s pagdating sa design. Itong maganda sa kanya. Very elegant talaga siya. Sleek and thin and flat. So, yung fingerprint scanner din niya is nasa side. So, ito yung isa sa pinaka-nagustuhan ko sa kanya. So, sa design lang, and then dito sa functions, maganda. Itong si Vivo Y12s. Okay? Mas gusto ko siya. Ayun, so pagdating sa camera, so I've said a while ago, mas gusto ko yung Narzo 30A sa front, especially sa portrait mode, compare kay Vivo Y12s. But sa rear cam, mas bet ko si Vivo Y12s compare kay Realme Narzo 30A. Sa gaming, mas maganda si Realme Narzo 30A, obvious naman. Ayan, nakita nyo naman kanina, sa speed, maganda rin siya. So, as what I have said a while ago, sa system mismo, si Realme Narzo 30A. So, kung ikaw nanonood ngayon is ang gusto mo lang is design, gusto mo lang is okay na yung camera, your rear cam, okay si Vivo Y12s guys. Lava na siya, maganda yung design niya, magaan, manipis, side mounted na fingerprint, maganda yung rear cam, sakto lang yung system. So, go na kayo kung ito lang yung hinahanap niyo sa phone. But, if you are into gaming, if you are into the system itself, mas maganda sa Realme Narzo 30A. At kung bet nyo naman yung itong mga gatong pattern design and placement ng camera, and as well as the fingerprint scanner placement, is wala namang problema. And isa pa sa ikinaganda naman dito is USB Type-C na rin siya. And mas malaki nga yung kanyang battery. Tanto to benchmark score, mas panalo din si Realme Narzo 30A. So, ayun, makikita nyo, majority, panalo pa yun si Realme Narzo 30A para sa akin. How about sa inyo guys? Saan sa kanila yung bet nyo? I-comment nyo down below. Ayan, maraming po salamat guys. Tapos na natin na-compare itong dalawang phones na ito. So, at least clear na sa video ito ang kung saan sa kanila talaga yung mas maganda. So, ayan. Maraming po salamat guys sa panonood na aking comparison. See you again sa aking next video. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again to my next video, and bye! Mwah! Thank you.